Hello! Ayan. So, papakita ko lang kasi habang ini-edit ko yung video kung saan pinakita ko yung aking mini, ang aking... Hello! Pahawi lang. Okay. Hello, guys! So, yun na nga. Start na natin. So, ito yung magiging cellphone stand ko. So, dito ko siya ilalagay itong cellphone. Again, don't judge yung cellphone na to dahil marami itong pinagdaanan but still working and napaka-useful pa rin niya para sa akin. Gamit na gamit ko ang features. And then, ito yung OTG. Nakalagay na rin dyan yung receiver. So, ito palang maliit na to ay receiver. Yan. Pagkatapos, ito naman is yung kanyang cable for charging. And, syempre, itong ating, yan. Okay, ang ating mini keypad. So, let's start. Una, ito, ikakabit natin siya. Ikakabit natin siya dito. Tingnan natin kung magagamit din siya natin dito. Ayun, o diba? Yehey! Pwede na. O, ha? Scroll down. Scroll down, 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 down. Scroll down. Yan o. Nag-scroll down siya. Okay. Nagsuscroll down, nagsuscroll up. And then, side. Okay. So, gumagana naman lahat ng pictures niya. O, diba? Tapos, ayan. Kunwari search. Up, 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 up. So, gumagana. Yehey! Magagamit ko na siya. So, pag madilim naman, ano pa pang features nito? Ito ay pwede mong pailawin. So, pag madilim, ano mo lang to, FN. And then, ito. Ayan. So, nagpapalit-palit siya. Close up lang natin. Pwede ring iba. Blue, orange, green, blue, orange. O, diba? Ang kit niya. So, ito again, yung pang-charge niya. Yan. So, hindi pala siya, na-try ko siya kanina kung ilalagay ko ba to. Iko-connect ko siya doon instead na yung receiver. Hindi pala pwedeng wired. So, pwede mo siyang gamitin ng hindi wired and I think mas sa akin mas convenient yun. So, sana tumagal lang siya. Final verdict. Verdict talaga. At final. Hindi pa final. So, I think yan. Ginamit naman namin. Ginamit natin siya. Okay naman. So, close lang muna natin. Yan. Ginamit naman natin siya. Okay siya. Nagagamit tong up, down, right, left button. Nagagamit din to. Na pinindot ko to. Lumabas yung Google. Nagagamit ko yung mga numbers dito. At ang kanyang mga letters here. And let's see. Kung magkakaroon ng problema or something, i-update ko. Update natin para naman alam ng iba. So, pwede ba siyang gamitin for parang ito na yung aking computer? Yay! Pwede siguro. Mahalaga lang naman sa akin Excel and Word. So, madali na ako makapag-type kahit nasaan ako. Madali ko nang magagawa yung mga paperworks ko. Ayun. At hindi na mabigat sa bag. Hindi na masyadong hassle. At I think pwede ko rin itong ma-share sa mga co-teachers ko para nang sa ganun, hindi na rin mahirapan sa pagdala ng mabigat. Ayun. To use this. So excited. Halata ba? Kanina pa, diba? Kasi talagang naghahanap ako ng alternative way para hindi ko siya nadadala sa school. And I hope kahit sa projector gumana siya. Na
meron dumating na package from Lazada again. And ito na yung hinihintay ko na dapat kasama nung mini keyboard at ang aking OTG na in-order sa Lazada. So, ngayon, ito siya. Binuksan ko na siya ha, para hindi na tayo mag-unboxing medyo matagal. So, isang ito, USB Type-C cable. Yan. Next, dumating din ang aking tripod. Ayan, may free siyang cellphone holder na meron din siyang bag. Ito yung bag niya. Ayan. Ito siya. Okay. So, mamaya ko na lang anuhin. Ayan. Bilisan lang. And, ito yung sinasabi kong cellphone holder. Ayan. Dito kasi, ayan o, maliit lang siya. Pwede mo siyang i-adjust. Like that. Diba? Na-adjust mo hanggang ganyan. And, if you want to keep it, like that. So, hindi siya bulky sa bag kapag i-store mo. Diba? So, kasama yung mini keyboard and the OTG, lalagay ko lang sila sa isang lalagyan and that's good to go. Next is, umorder din ako ng isang maliit na tripod. Ganyan. Actually, hindi ko nga inaasahan ganito siya kaliit kasi parang meron dun sa description na sinasabing large o yung pangalan ng item na large. May large na word doon. So, I don't know kung naloko ba ako or hindi. Pero okay lang din kasi in fairness, hindi ko inaasahan na may kasama siyang cellphone holder din. Okay? Ba't ako bumili? Kasi nasira yung tripod ko na maliit. Nasira siya. Parang may nabaling something. Pero, ayun. Eto na may magagamit na ulit ako. So, that's it. Thank you para sa mga nanood ng aking video, Lazada haul, and plus review ng aking mini keyboard. I forgot po pala na thank you sa Lazada kasi nung time na yon biglaan lang din, nakita ko yung voucher na yon, nakita ko yung code para mailagay ko, para magkaroon ako ng 150 na discount o voucher sa pagbili ko ng Lazada. Of course, gagamitin dapat doon sa pagbayad yung Gcash. Yung nauna kong binili sa mini keyboard and the OTG, pinadalhan naman ako ng Lazada ng 100 pesos sa aking Lazada wallet. Dinagdagan ko lang yung Lazada wallet ko through Gcash para mabili ko o magamit ko yung Lazada wallet na yon. And again, kung susumahin ng lahat, parang lagpas ng 500. Pero dahil meron akong parang suma total na 250 discounts, ayun, wala pang 500 lahat ng binayaran ko sa lahat ng item na nabili ko. Again, thank you so much sa Gcash. Hindi ito promotion dahil talagang sinadya nilang ibigay ito. No, nakita ko lang yung voucher sa FB. So, sa mga nagsishare ng voucher ng Gcash and sa Lazada, thank you so much.